Maniniwala ka ba kung sasabihin ko sa'yo na may nabuhay na aswang noong mga nagdaang siglo? Hayaan mong ipakilala ko sa'yo ang nilalang na tinutukoy ko. At ito ay ang kurita, na kung tawagin noon sa baybayin ng Mindanao ay aswang sa dagat. Batid mo bang umaahon ng aswang na ito mula sa dalampasigan tuwing kalmado ang alon at bilog ang buwan? Imposible po ba? Pero sa maniwala man kayo o hindi, may nakasaksi at nakaengkwentro sa nilalang na ito. Atin pong pakinggan ang istoryang ibinahagi ng kaapu-apuhan ng taong nakapaslang sa nilalang na ito. Isang kwentong nagpasalin-salin sa kanilang angkan hanggang sa kasalukuyang panahon. Taong 1916, Patikul, Sulu. Noong mga panahong ito, kasalukuyang pangingisda at pagtatanim ng mga punong kahoy ang ikinabubuhay ng pamilya ni Sulaiman. Sa murang edad nito ay nasanay na siya sa gawain ng kanyang ama at nadala niya ang estilo ng kanyang ama hanggang sa siya ay magbinata. Noong mga panahong ito ay panakanakaring namamata ni Sulaiman ang grupo ng mga pirata na galing sa Kabisayaan. Subalit hindi naman ginagambala ng mga iyon ang kanilang isla, bagkus ay iniiwasan pa sila ng mga ito. Dahil na rin sa paniniwala ng mga iyon na sa islang ito nananahan ang kinatatakutang kurita. Gayunpaman ay hindi naman naniniwala rito si Sulaiman. Dahil ayon rito, ay imposibleng mabuhay sa dagat ang itinuturing nilang mga aswang na namiminsala sa mga tao sa kanilang banwa. Subalit nang maglahad ng usapin ang pinuno ng kanilang lugar, dito lang nalaman ng binata ang mga bagay-bagay tungkol sa aswang na kurita. Ayon kay Apo Bantilan, ang mga kurita ay umaahon tuwing bilog ang buwan at kalmado ang dagat. Kung kaya naman kapag dumarating ang ganitong pagkakataon, hindi maiwasan ng mga residente ang mahintakutan. Lalo na ang mga nagdadalang tao at mga inang may bagong silang na sanggol. Dagdag pa ni Apo Bantilan na dinadala ng kurita ang kanyang natitipuhing biktimahin para kainin sa masukal na kakahuyan upang do'y pagpira-pirasoy ng katawan ng tao. Ayon pa sa pinuno, ang kurita ay mayroong magkaibang braso kapag nakaapak ito sa tubig ng dagat. Sa katunayan, ang isang braso ng kurita ay galamay ng isang pugita. Samantalang ang kabilang braso nito ay sa tao. Ngunit may mga kamay na parang sa talangka. Kapag namang tuluyang umahon sa dagat ang nilalang na iyon, ay nagiging 4 ang braso nito at may 3 mata na sa gitna ng noo ang isa. Isang kakayahan ng aswang para matukoy nito kung saang banwa may nagdadalang tao, gayon din ang bagong silang na sanggol. Ginagamit rin ito ang kanyang 2 mata bago sumalakay upang siguraduhin na walang makakapansin dito. Kung kaya naman sa mga narinig ni Sulaiman sa tinura ng kanilang pinuno, bahagya naman itong nangilabot. Sa isip-isip kasi ni Sulaiman, hindi naman maglalahad ng ganong usapin ng kanilang pinuno kung walang nakakita sa aswang na iyon. Kung kaya naman sa mga sumunod na araw, nag-abiso ang mga sultan at datos sa iba't ibang panig ng Mindanao para mag-ingat sa posibilidad na pagsalakay ng kurita. Maging ang mga namumuno sa mga itinuturing nilang banwa na kung tawagin ay apo, ay nagkaroon rin ng agam-agam sa kung papaano nila poprotektahan ang kanilang nasasakupan. Subalit sa paglipas ng mga araw, nagpatuloy lang sa buhay itong si Sulaiman at nagkaroon ng limitasyon ang kanyang mga galaw. Isang araw, habang namumundok itong si Sulaiman para bisitahin ang mga pananim nitong punong kahoy, gayon din ang mga tanim nitong ratan, nang bigla nitong masipat ang isang matanda na parang ermitanyo, habang may daladalang panggatong. Noong una ay hinayaan lang ito ng binata. Total wala namang ginagawang masama ang nasabing ermitanyo. At ayon kay Sulaiman, ang bundok at karagatan ay biyaya ng sinasamba nilang Diyos, kung kaya't walang dahilan para pagbawalan niya ang nasabing matanda. Subalit lingid sa kaalaman ni Sulaiman, ay isang bayugin ang kanyang nasipat at nakausap na piniling manirahan sa kuweba kaysa sa kapatagan at dalampasigan. Ayon pa sa matandang iyon, mas payapa ang manirahan sa kabundukan dahil sa mga yungib na isasagawa niya ang mga ritual na walang nanggugulo sa kanyang isipan. Isa pa, halos ang lahat ng sangkap sa ritual na ginagawa ng matanda bilang pananggalang nito sa kanyang sarili ay nagkalat lamang sa kabundukan.
mula sa mga batong hiyas, dahon, ugat ng puno at kung ano-ano pa kasama ang mga hayop na kakailanganin sa isang ritual. Kaunting kaalaman lang po mga kalakbay bago natin ituloy ang kwento. Ang mga bayugin ay purong dugo ng isang babaylan. Sila po ay tinaguri ang babaylan na may dalawang katauhan, na isang lalaki bilang mandirigma at katauhan naman ng isang babae bilang manggagamot na iginagalang ng mga tribo sa Mindanao. Samantala sa pagpapatuloy ng pakikipagtalakayan ni Sulaiman sa matandang ermitanyo na nakita nito sa bundok, bigla namang sumagi sa isipan ng binata ang tungkol sa kurita. Kung kaya naman bigla itong napatanong sa matanda na nagpakilalang si Alamuddin habang nagwiwika ang binata ng, "Manong Alamuddin, magandang araw po. Kung hindi po ako nakakaabala sa inyo, alam po ba ninyo ang tungkol sa mga kurita?" Diretsang tanong ni Sulaiman. "Magandang araw naman sa iyo, iho. Kurita ba kamo?" "Abay, oo naman, aswang sa dagat ang demonyong iyon. At hindi lang dito sa isla ng Sulu sumasalakay ang mga aswang na iyon, kundi sa buong residente ng Mindanao na malapit sa dalampasigan. Pero huwag kang matakot sa mga kurita, iho, dahil may kahinaan ng mga aswang na iyon kapag umaahon sila sa dagat. Sa katunayan, kapag nakaapak sa lupa ang mga demonyong iyon, ay mahina sila. Alam mo bang ang mga kurita matapos mambiktima ng tao, ay ikinakalat nila ang putol-putol na katawan ng kanilang biktima sa bundok upang linlangin ang mga tao sa kapatagan at isiping gawa iyon ng isang mabangis na hayop. Bago sila bumalik sa dalampasigan, kung papaslangin mo ang mga aswang na iyon, kailangan buo ang loob mo, iho." Magkakasunod na paliwanag ni Alamuddin. Hindi naglaon kalakbay, ay inaya si Sulaiman ng matanda na sumama sa tinutuluyan nitong yungib. At sa pagbagtas nga nila ng daan, ay narating na mga ito ang lugar ng matandang bayugin. Sa bukana pa lang ng kuweba ay tumambad na sa binata ang samot-saring pananggalang. Isang indikasyon iyon na hindi ito basta-basta mapapasok ng kahit sino mang nilalang. Bukod pa riyan, may mga alagang hayop rin ang matandang bayugin na hindi pangkaraniwang gaya ng ahas na may dalawang ulo at kung ano-ano pa. Sa pagpapatuloy ng kanilang usapan, bigla naman nagulat itong si Sulaiman nang biyayaan siya ng matanda ng isang sundang na gawa sa buto ng pating. Ayon dito ay mabisa raw ang butong iyon pamaslang sa mga kuritang aswang. At bukod pa riyan, naglalaman raw iyon ng samot-saring dasal ng mga babaylan. Kung kaya naman napagtanturi ng binata na hindi ordinaryong ermitanyo ang kanyang kausap, lalo na magpakilala ito bilang isang bayugin na babaylan. Hindi naglaon ay isinaisip ni Sulaiman ang mga sinabi ni Alamuddin at tinanggapan sundang nagawa sa buto ng pating. Kasabay nito ay bumaba na sa kamundukan ng binata at makalipas pa ang ilang minuto ay narating na nito ang kanilang banwa. Kaagad namang napansin ng ama ni Sulaiman ang tangan nitong sundang at ayon rito isang bayugin lang ang may ganong sandatang pamaslang sa mga kuritang aswang. Sa puntong iyon kalakbay ay hindi naman ipinagkailan ng binata na may nakausap nga itong bayugin sa bundok. Gayunpaman ay isinantabi muna ni Sulaiman ang sundang nagawa sa buto ng pating habang nakabalot ito sa isang malong na tela. Habang nag-aasikaso ng mga gawaing bahay katuwang ang kanyang ina at sa tuwing pumapalaot ang binata, palagi naman itong tangan ng kanyang sibat bilang proteksyon. Halos mga gulay, prutas, isda at manok ang pangunahing kinakain sa islang kinalakihan ni Sulaiman. At kung may nagkakasakit man sa miyembro ng kanilang pamilya, ay sapat na ang mga tapal-tapal na halamang gamot na nagkalat sa kanilang taniman. May mga pagkakataon rin na umiikot ang kanilang dato para siguraduhin ligtas sa mga tao sa kanilang mga nasasakupan kasama ang mga kawal nito. At may mangilan-ngilan ring kawal na mandirigma ang nakakalat sa pangpang para sa posibleng pagsalakay ng mga pirata galing sa ibang pulo. Sa ganitong paraan umiikot ang buhay ni Sulaiman sa maghapon. Bagaman na kilalang matatapang ang mga Muslim na hindi umatras sa kahit ano pang aspeto ng labanan, subalit sinisiguro ng mga ito na ang respeto nila sa isa't isa ay hindi nawawala. Gayon din ang pakikipagpalitan nila ng kalakal galing sa ibang pulo. Hindi naglaon kalakbay ay kumalat ang balita galing sa ibang banwa
tungkol sa pagsalakay ng aswang na kurita. Halos 2 kababaihan ang pinaslang ng nilalang na iyon na pawang mga nagdadalang tao. Noong gabing iyon ay naalala ni Sulaiman na kalmado ang alon sa dagat. Subalit hindi inaasahan ng mga taong iyon na sasalakayin sila ng aswang sa dagat. Halos pera-peraso na ang katawan ng mga biktima nang matagpuan ng mga iyon sa masukal na parte ng kakahuyan. Habang wala ng laman loob at magkakahiwalay ang mga braso, binti, ulo, pati ang katawan ng mga iyon na animoy hinati ng matalim na bagay. Dahil sa pangyayaring iyon, nahintakutan ng mga tao sa banwa nila Sulaiman, gayon din ang kanilang dato. Subalit ayon sa mga manggagamot, ang muling pagsalakay ng mga aswang na kurita ay isang indikasyon na nalalapit na naman ang anihan ng mga ito. Ayon rin sa mga baguhang babaylan, kailangan pag-ingatan ng mga magulang ang mga birhen nilang mga anak na babae dahil posibleng maging puntirya rin ito ng mga aswang na kurita para sa kanilang salinlahi. Noong mga oras na iyon ay kumunot naman ang noo ni Sulaiman sa mga inihayag ng babaylan sa kanilang banwa. Sabay napatanong sa kanilang pinuno, "Apo Bantilan, totoo po ba ang sinasabi ng ating mga babaylan at manggagamot?" Diretsahang tanong ni Sulaiman. "Magtiwala tayo sa kanila, Sulaiman, dahil nasa dugo nila ang pagiging babaylan at nakikita nila ang paparating na delubyo sa ating banwa," paliwanag ni Apo Bantilan. Sa kalaunan ay tumango na lang si Sulaiman sa tinura ng kanilang pinuno at nagtiwala ang binata sa mga ito. Subalit nang maalala ng binata ang matandang bayugi na si Alumandin, kaagad niyang ipinarating dito ang nangyari sa kalapit nilang banwa. Subalit papalapit pa lang ang binata sa yungib ni Alumandin ay sinalubong na ito ng matandang bayugin habang nagwiwika ng, "Alam ko na ang sasabihin mo, Sulaiman. Huwag kang mag-alala, bababa ako ng kabundukan kapag lumala ang sitwasyon sa inyong banwa at mga kalapit nito. Pag-ingatan mo sana ang sundang ng pating dahil ito lang ang makakapaslang sa aswang na kurita. Bumalik ka na sa inyong banwa at ipamalita mo sa inyong dato ang aking pagbabalik." Magkasunod na paliwanag naman ni Alamuddin. Nang mga sumunod na araw ay nagtungo naman si Sulaiman sa bahay ng kanyang nobya upang bantayan ito. Tangan ng sundang ng pating. Halos pagtinginan ang binata ng mga tao, lalo na ang mga matatanda na naroon. Gaya ng sinabi ng ama niya, pamilyar sa kanila ang sundang ng pating na hawak ng binata. "Sulaiman, iho, kanino at saan galing ang tangan mong sundang ng pating?" Tanong ng ama ni Agnaya na kasintahan ng binata. "Ipinagkaloob po sa akin ng isang kaibigan kong bayugin," mariing paliwanag ni Sulaiman. "Ganoon ba, iho? Alam mo bang hindi ordinaryong tao ang mga bayugin? At sa katunayan ay isa silang mandirigmang babaylan," dagdag pa ng ama ni Agnaya. Sa puntong iyon ay tumango na lang si Sulaiman bilang pagsang-ayon sa tinura ng ama ni Agnaya. Ang akala kasi ng binata, basta-bastang bayugin lang si Alamuddin, subalit ang totoo bukod sa pagiging mandirigma nito, ay nagtataglay rin ito ng mga natatanging kakayahan para pabalikin ang mga nilalang na nasa panig ng kaliwa kung saan nagmula ang mga demonyong iyon. Makalipas pa ang buwan habang kalmado ang alon sa dalampasigan, bigla namang napatingala si Sulaiman sa kalangitan habang pinagmamasdan ang bilog na liwanag ng buwan. Kasabay noon ay nakikiramdam ito sa dagat. Subalit nang may gumalaw sa tubig, bigla naman ito nagtago sa malalaking bato. Halos manlaki ang mga mata ni Sulaiman nang makita ang aswang na kurita. Tapos ay napako ang binata sa pinagtataguan nito dahil sa takot at pangamba. Bumalik lang ang wisyo ng binata nang makarinig ito ng sigaw galing sa isang babae. Kasabay noon ay dali-dali nitong sinundan ng aswang nang makitang si Agnaya ang bitbit nito. Subalit sa tuwing lumalapit siya rito, kaagad naman siyang ibinabalibag ng nilalang sa lupa. Bukod kasi sa 3 kamay nito na sinasalag ang kanyang atake, hawak naman ng aswang sa isang kamay nito ang kanyang nobya. Maya-maya pa nang wala ng pagpilian si Sulaiman, ay binunot na nito sa kanyang tagiliran ang sundang ng pating. Sa isang malakas na hataw ng binata, nasugatan nito ang aswang sa braso, kung kaya nabitiwan nito ang babae na kaagad naman tumakbo palayo. Tapos nung dilaan ng kurita ang braso nitong may sugat,
ay laking gulat ni Sulaiman na maghilom iyon at bumalik sa dating itsura. Kaya naman nang masakal si Sulaiman ng aswang, halos pigay nito ang kanyang lalamunan para mabitiwan niya ang sundang ng pating sa kanyang kamay. Sa nanlalabong paningin ng binata, isang tao ang sumaklolo rito at inundayan ng saksak ang aswang sa tagiliran. Dahilan para mabitiwan siya nito at mabilis na bumalik sa dagat ang kurita upang sa ganon ay paghilumi nito ang tinamong pinsala sa katawan. Matapos sa mga pangyayaring iyon kalakbay, ay nagising na lamang si Sulaiman na nasa pangangalaga na ni Alamuddin. Ang akala ng binata ay napatay na ito sa kamay ng kurita dahil sa higpit ng pagkakasakal nito sa kanyang leeg na halos pumigil sa kanyang paghinga ng gabing iyon. Subalit nagkamali siya. Manong Alamuddin, marami pong salamat sa pagliligtas ninyo sa buhay ko. Kung hindi dahil sa inyo malamang sa malamang, pinaglalamayan na po ako ngayon. Pasasalamat ni Sulaiman. Tumango naman ang matanda habang nananatiling walang imik. Tapos ay hinahasa ang sundag ng pating. Ayon dito kung ulo ang pinuntirayan ni Sulaiman, malamang ay hindi na makakabalik ng dagat ang aswang na kurita. Kung kaya naman ang mabawi ni Sulaiman ang kanyang lakas, kaagad naman itong inalalayan ni Alamuddin pabalik sa kanilang banwa. Pagdating nga nila sa kapatagan, laking gulat ng binata na magbigay galang ang mga tao sa kanyang kasama, gayon din ang mga babaylan. Maging ang mga dato at sultan ay napayuko ni Alamuddin sa pagdating nito. At ayon sa matatandang naroroon, ang matandang kasama raw ng binata ay ang orihinal na mandirigmang babaylan ng kanilang banwa. Ang ninuno ni Sulaiman na matagal nang nananahimik sa pakikidigma sa mga aswang. At ngayon napagtantunan ng binata kung bakit siya ang pinagbigyan ng sundang na iyon. Dahil ayon kay Alamuddin, isang babala ang sundang ng pating na ibinigay nito sa kanyang apo. Isang palatandaan na muli siyang magbabalik para lipulin ang mga aswang na kurita. Halos hindi naman makapaniwala ang ama ni Sulaiman nang makita ang kasama ng kanyang anak habang nagwiwika ng, "Ama, bakit po kayo bumaba ng bundok? Hindi po ba't nananahimik na kayo roon?" Diretsang tanong ni Abdul. "Bumaba ako ng bundok, anak Abdul, dahil nananalasa na naman ang aswang sa dagat na kurita. Apo ko pala itong si Sulaiman. Hindi mo ba sinasabi sa kanya kung ano ang dugon dumadaloy sa kanyang katawan? At siguro naman nakita mo ang dala niya sundang ng pating. Alam mo rin na ako lang ang may ganong sandatang pamaslang sa mga kuritang aswang." Magkasunod na paliwanag ni Alamuddin. "Ama, mas magandang mamuhay ng normal ang apo ninyo, gaya ng kanyang mga kaedad, at binata na po ang apo ninyo," paliwanag ni Abdul. Dahil sa mga narinig ni Sulaiman, ngayon ay napagtanto niya na may dugo pala siyang bayugin na mandirigmang babaylan. Makalipas pa ang ilang minuto, paunti-unti nang dumadagsa ang mga alay galing sa ibang banwa. Iyon ay bilang pagtanaw sa mga kabutihan na gawa noon ng lolo ng binata. Ayon sa mga dato, sultan at apo, naniniwala silang isang bayugin lang ang makakapaslang o dili kaya ay makapagtataboy sa aswang ng dagat na kurita. At kung hindi niyo po na itatanong, brutal kung pumaslang ang mga bayugin, lalo na kapag hindi nito nakuha sa pakiusapan ng aswang na kurita. Kung kaya naman sa pagbabalik na Alamuddin sa kanilang banwa, halos gabi-gabi na itong nakatanaw sa dalampasigan habang nakatingala sa kalangitan at walang imik. Ngunit sa umaga nang gagamot rin ang babaylan sa mga tao na kanilang nasasakupan, dahil ito naman talaga ang responsibilidad ng mga manggagamot noong panahong ito. "Alamuddin, ang aming babaylan, kamusta ka na kaibigan? Matagal na panahon ka na rin nawala at nanahimik," bati ni Apo Bantilan. "O ikaw pala, Bantilan, hindi na sana ako bababa ng bundok kung hindi ko lang nadaanan ng apo kong si Sulaiman. Habang inaatake ng aswang na kurita at para mawala na ang pangamba ng mga tao sa mga demonyong iyon, ako na mismo ang uutas sa aswang na iyon," maraing sagot at paliwanag ni Alamuddin. Lumipas ang mga gabing bilog ang buwan. Muli na namang nanalasa ang mga aswang na kurita. Kung nooy pa isa-isang umaahon sa dagat ang mga ito, ngayon 3 hanggang 10 aswang na ang walang takot na namiminsala sa mga banwa. Kung kaya bago pa maubos sa mga kababaihan, ay nakipagsagupaan na ang mga mandirigma
sa pangunguna ni Alamudin. Tanga ng sundang na buto ng pating, pinagtatataga ni Alamudin ang leeg ng aswang na kuritang masalubong nito sa pampang ng dalampasigan. Habang si Sulaiman ay napatunganga sa ginawa ng lolo at ama niya habang nakikipagkumbate. Sa kalaunan ginamit naman ng binata ang kanilang kampilan, sabay sinugod ang iba pang mga aswang. Makalipas pa ang ilang minuto, napaslang ng angkan ni Sulaiman ang mga aswang. Ngunit may panaka-naka pang umaahon sa dagat. Kaya nang hawakan ni Alamudin ang isang pugot na ulo ng aswang at ipinakita iyon sa ibang kurita, tapos ay nagwika ito ng isang babala. Mga aswang, ganito ang mangyayari sa inyo kapag hindi kayo bumalik sa pinanggalingan ninyong mga demonyo kayo. Seryosong sigaw at banta ni Alamudin. Dahil sa pangyayaring iyon nahintakutan ng mga aswang sa sinapit ng kanilang mga kalahi at mas minabuti ng mga ito ang bumalik sa dagat. Subalit makalipas ang 2 buwan, matapos utasin ni Alamudin ang mga aswang sa dagat, ay bumalik na ito sa bundok kung saan siya naninirahan. Gayunpaman ay iniwan nito ang sundang nagawa sa buto ng pating sa kanyang apo na si Sulaiman. Sa bawat paglipas ng taon, ang bawat dayong aswang galing sa ibang pulo na namemerwisyo sa banwa nila Sulaiman ay inuutas ng binata ng walang pag-aalinlangan. Ayon na rin sa basbas ng lolo nito. Pero alam niyo ba sa pagdaan ng panahon, bumuo rin ang binata ng sarili niyang pamilya sa piling ni Agnaya at biniyayaan sila ng 4 na supling. Bukod pa riyan napamanahan rin si Sulaiman ng lolo niyang bayugin ng mga natatanging kakayahan ng babaylan sa panggagamot at makita ang hinaharap. Mga kakayahang tanging may dugong babaylan lang ang pwedeng magtangan. Kung kaya naman ang pumanaw si Alamudin sa edad na 100 taon at 20, maraming manggagamot ang nagparating ng pakikiramay sa pamilya nila Sulaiman. Bukod pa riyan mas lalong hinangaan ng binata ang lolo niya nang isalarawan ng mga babaylan ang mabuti nitong nagawa sa kanilang banwa. Gayunpaman nagamit naman ni Sulaiman ang turo ng lolo niya, lalo na ang pagpuksa sa mga demonyo na gustong maghari-harian sa kanilang banwa. Kung kaya naman sa mabilis na paglipas ng panahon, tulad ng ninuno ng binata, umanaw rin ito sa labis na katandaan bilang tagalipol ng mga aswang. Pero alam niyo ba mga kalakbay, kahit na naipasa na ni Sulaiman ang kaalaman ng kanilang angkan sa pagiging babaylan sa kanyang mga anak, ay nagmarka pa rin sa kanilang mga kababaryo ang ginawa ng kanilang angkan na minsan nakaengkwentro ng kurita ang aswang na dagat. Magpas hanggang ngayon ay nagpasalin-salin ang kwento ng angkan ni Sulaiman sa kanyang mga apo hanggang sa kasalukuyan. Gayon din ang sundang na buto ng pating na minsan nang pumaslang ng mga aswang sa dagat na mayroong sagradong orasyon at dasal ng babaylan na bayugin. Hanggang dito na lang po ang aking kwento mga kalakbay. Maraming salamat.